Muna! Ivana! Come back to me! Ivana muna! Uy! Kumusta? Uy! Kumusta? Pod? Kira-kira. Pre, may kong advice ba? Sabi to. Naman ko'y babae to gaya na ni Agi sa mukha. Krasyan ako ba? Ina ang problema. Wala ka balon sa walang pag-diskarte. Oh. Sabi mo ma-advise mo sa ko, Problema na, pre. Pareho ta. Mahadlok sad ko, labi nag-crash na ko. Naulaw ang po, pre. Isa kayo makahatag sa itong advice ano? Uy! Pre! Pre! Unsa ron kumudra? Nalagi ni problema nga to ang sa kauban ko. Kinsa? Virus. May problema, pre. Dako kayo kung problema, pre ba? Unsa naman mo ito? Bata-bata pa yun. Kadagko ano yung problema? Unsa? Na problema maguni siya, pre. Hindi lagi siya kaduol sa yung cross. May ma-advise niyo. Sus na lang. Unsa na? Ikaw baka bata-bata pag gani mo. Lagi na kayo problema. Wakay ko ng problema kaya nga. Mga babae sa ako, musulong pagid sa balay. Ano, gabi? Anak, magwapong pre. Piyubugod niyo mo. Ay, mo nang ako, di ko mamroblema kung na yung mga babae dala mga gwapa, magtanaw-tanaw sa kuha. Kay igor lang ako na kindatan. Tingala lang ako, pag-abot ako sa balay, nanalito, mangayo. Alam mo, Piolo Pascual. Isa po orasa gaadto sa inyong balay gabisita ang mga babae nimo pre. Hapon na po ligi pre, kay kabalo man ka ba sa udto. Init mo kayo, manang hapon lang mga ato sa balay. Ano po yung pangalan? Dagkan na pero ang permitted ato sa balay pre. Ivana og si Muna. Dili tong artista nga, YouTuber ha. Ang pangalan lang. Pangalan lang. Familiar si mo na. Kung diskarte na sa babae, sus. Di na kailangan mag-diskarte sa mga babae kay ultimo mga babae, sila yung diskarte sa ako. Ala na mga gwapo. Wala imong sundon. Dapat di ka magula-ulaw sa crush nimo. Nya. May mo na pre. Lapit na mga alas 4. Una na ko sa inyo ha. Eh, sus na lang. Kabalo lang katig duwa atong chicks. Una ko sa inyo ha. Sige pre. Salamat pre. Ito. Piyawang pa rin dudong eh. Pre, nagtuon na to silang balay, pre. Kinsa ba na yung chicks, pre? Mano, tanaw na to kung tinuod ba ginaingon niya si Ivana o si Muna. Pamilya kayo na suwa ba? Bubisita siya alas 3, alas 4. Silipon na nato pre. Alas 4 naman, pero mura mag-uwi tao na kay Dudong. Tinuod ka to yung sulting alas 4 gid nga. Bubisita siya kasi Ivana o si Muna. Ay. Gaya maabot ni Ivana o ni Muna eh. Alas 4 naman. Gaya no? Tunya alas 4. Isa ka na. Ito kakanding ni abot. Masig mauna. Pataya. Ano nga, tindog na, tindog. Asa? Oh, tindog na oh. Yan siguro. Masig mauna ang inaingon niyang chicks niya si Ivana o si Muna. Aya. Sige, ilan na tato. Si Matay pre. Maugid siguro na. Matay. Sige, mauguro na, pre. Matay na ni pre. Oh, wala gyud ni abot babae, pre. Balikan na to sa adlaw. Itong istorya ako siya. Balik ka.
Ivana! Come back to me! Ivana muna! Pinon sa ko eh. Why are you crying over you? What was your happening? Pre, where is your problem? What is happening over you? My two girls, ibalain mo na, walking over there. Come back to me. Tama palagi. Daan palagi. Sabi ko na. I know it. Mau gani. Tama na. That's true. Taray. Big boy. Anding naman din. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Ay, katawa. Ano din, magkatawa na. Katawa. Okay, okay. Idol, ayo, zoom. Uy, Ini. Pagkamot. Ini. Basta lang. Ikaw, baka bata-bata ka niyo ba? Daghan na kay problema. Huwag pa kayo nakatuli gani. Ay, my kambing is kawat over there. Go. Ito na. ay ako doon na. Ay, dapat tapo yung actions. Ay, madali yan. Imo na taglipat na lawon. Shout out kay Inday Nice! Ulit ta, dako may mo ulit to. Dala na to. Shout out kay Inday Nice. What's up, mga Rike? Yo, shout out tayo kay Agrin Sidinio. Salamat sa pagtanaw. Shout out po dahil sa mga followers na ako sa TikTok, Yugi Boy. Please support my YouTube channel. Yahoo! Shout out kay Inday Nice. Don't forget to subscribe. Buhayan Viners. Pakiclick na rin sa notification bell. Tsaka para ma-update kayo sa bagong video namin. Yeah! Woohoo! Pamilawi ba'y para